Kaibigan, isang oras ng pag-aaral na ang ating pag-aaral sa oras na ito ay isang pagsamba sa ating Panginoong Diyos sapagkat ang buong diwa ng bawat sa atin ay nakatuon lamang sa kanyang mga salita. Pagsamba sapagkat uh, ito'y magbibigay sa atin ng kawalimanagan sa salita ng ating Panginoong Diyos at uh, tayo'y magiging isang halimbawa sa pagsamba sa ating Panginoong Diyos at lumalalim ang ating kaalaman at ugnayan sa Kanya. Lumalago ang bawat sa atin ayon sa Kanyang kalooban. Tumitibay ang ating pag-asa, pag-asa ng Kanyang pagliligtas. Dalangin ko na ikaw ay nasa mabuting kalagayan, kaibigan, sapagkat na uh, napakarami ang mga biyaya at habag ng Panginoon Diyos na ipinagkakaloob niya sa atin araw-araw. Ito po ang iyong lingkod, Pastor Ray Orbi, bilang facilitator sa ating pag-aaral sa oras na ito. Binabati kong lahat ng ating mga kaibigan na nanonood at sumusubaybay sa programang ito sa Zambales, sa Bataan, sa Olongapo Church, mga Sabbath School teachers sa Pulilio, ganun din sa Toklong Kawit, Cavite, sa San Miguel Tarlac, sa Kabaritan Ballesteros, Cagayan Church, sa Louisiana, Laguna, sa Misamis Occidental, Trece Martires, Cavite, Palawan, Umingan, Albay, Davao de Oro, sa UK, ganun din sa Singapore, Taiwan, sa Rome, Italy, at sa Europe. At sa lahat na di ko pa nabanggit, kaibigan, maraming salamat sa nagsusulat dyan sa comment section na nakalagay dyan. At uh, Patuloy kayo na masipag na nagbibigay ng comment at nagbabahagi sa programang ito at pagpapalain kayo ng ating Panginoong Diyos. Idinadalangin namin, kaibigan, na patuloy kang palakasin ng ating Panginoong Diyos. At ang ating mga kasama dito sa si studio ay ating mga kamanggagawa ng ating Panginoong Diyos. Unang-una dito ay si Pastor Joel Abunales Jr., siya po ay palagi ang nakikita natin sa kanyang programang Dear Pastor sa YouTube. Kumusta ka Pastor Joel? Maraming salamat Pastor Ray, isang mapagpalang oras po sa inyo lahat, mga ginigilo namin mga taga-subaybay katuwaan ko po na muling makasama sa atin pong oras ng pag-aaral. Saan man po kayo naroon ngayon, ano man po inyong ginagawa, nawa yung aming mga pagtalakay dito ay makatulong sa inyong pong mga paglago at lalong maging malapit lalo tayo sa ating Panginoon sa pamamagitan ng pag-aaral ng atin pong Sabbath School lesson. Ang isa pang makakasama natin dito sa studio ay ang ating budihing pastor, ating presidente ng Hope Channel North Philippines, si Pastor Bong Fiadakan. At siya din po ang ating bagong direktor dito sa NPUC, sa Communication Department, North Philippine Union Conference. Kumusta ka, Pastor Bong? Uh, mapagpalang uh, panahon po sa inyong lahat, mga kapatid. At tayo po ay nagpapasalamat na binigyan tayo ng pagkakataon ng ating Panginoon upang tayo makapag aral ng kanyang banal na salita. Pastor Orby, maraming salamat sa iyong uh, uh, pag-anyaya uh, sa inyong lingkod para makibahagi sa ating pong pagliripaso ng ating leksyon. Uh, sa ating pagpapatuloy, kaibigan, nais nice kitang anyahan sa isang panalangin. O Panginoon Diyos, sama banal. malapit kami sa inyo ng iyong luklukan na nawa po ay ipagkalob sa amin ang karunungan, at kapangyarihan at ministeryo ng banal na Espiritu upang maintindihan at lumalim ang aming pagkaunawa sa inyong mga salita. At patawarin kami, Panginoon Diyos, sa aming kasalanan. Ito'y hiling namin sa panan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Ang pangatlong pagsah na ating pag-aaralan ngayong linggo, kaibigan, ay may pamagat na mga kontrobersiya. At ang talatang sa uluhin na matatagpuan sa Marcos 2, 27 at 28. Ito po ang sinasabi. At sinabi niya sa kanila, Ang sabat ay ginawa para sa tao at hindi ang tao para sa sabat. Kaya't ang anak ng tao ay Panginoon, maging ang Sabbath. Napagandang itong puntong ito sapagkat uh, isa-isahin natin sa mamagitan ng tatlong punto para mabuo ang ating uh, pag-aaral ngayong linggo. Ano ang ibig sabihin ng mga kontrobersiya na ayon dito sa uh, tema o kaya paksa natin na papag natin. At ang unang uh, punto dito ay Uh, Jesus defends the ministry outside the synagogue. Ang pangalawa ay Jesus defends the Sabbath. Ang pangatlo naman ay Jesus defends His messianic authority. At ang magpapaliwanag dito, ang una ay ibigay natin kay Pastor uh, Joel kung ano ibig sabihin ng unang punto at ang mga paliwanag niya. Pastor Joel. Ayan, Pastor Ray, ano? Um, napakaganda nitong ating uh, leksyon, uh, particular sa helio ni uh, Marcos. Dito pinag-uusapan kasi natin yung controversy. So sa ating pong pagtalakay na ito, makikita natin iba't iba mga kontrobersiya na hinarap ng ating Panginoong Jesus kung paano ito tinuturo ni Jesus na maaring sa panahon natin ngayon na nangyayari sa atin, na encounter natin at nawa sa pamamagitan ng lens ng ating pag-aaral ng lesson na ito, makita natin yung kahalagahan ng mga bagay na ito, lalong-lalo na sa mga controversy na sinasabi ni Jesus. Uh, tama yung sinabi ni Pastor Uri, Itong lesson natin na ito, uh, lesson 3, kay nagtuturo sa atin na nililiwanag nito yung maging ang ating Panginoong Yesus, ipinakita niya yung kahalagahan ng paglilingkod o yung idea ng ministry, yung pagmimisyon, hindi siya nakakonfine sa church o palagay nating sa uh, sinagog sa na binabanggit kundi, sa maraming mga ministeryo ni Jesus na ipinakita niya na hindi lamang nauuwi doon 'yung paglilingkod natin kasi may common thinking 'yung mga tao during his time na para bagang ikaw ay uh, naglilingkod mas lalong maging malapit ka sa Panginoon pag nandun ka sa sinagog kaya makikita natin dito 'yung kahalagahan ano ng uh, uh, pag-aaral natin uh, paumpisahan natin no so pawa magkita ng pag pagbabasa dito pastor Um, ng Marcos Kapitulo 3, ang talata ay 1. Muli siyang pumasok sa sinagoga at do'y may isang lalaking paralisado. Mm -hmm. ang isang kamay. Ayan. Mm -hmm. So doon kasi ang um, may common concept kasi yung mga Hudyo during those days na pag ka sa sinagog, para nandoon yung healing, nandoon yung fortress nila, nandoon yung comfort nila. Kaya may think ang katulad noon pumasok si Jesus doon, 'di ba? Na para ang heal, ang healing mas nangyayari siya doon sa sinagog. Pero sa other perspective ni Marcos na hindi lamang nag-uukur or nangyayari yung healing ni Jesus. Doon sa sinagog per se. Mm -hmm. Nangyayari yung healing maging sa labas ng sinagoga. So, tinuturuan ni Jesus yung mga readers, yung mga audience na, na yung healing doesn't only happen sa loob ng sinagoga o doon sa loob ng church, kundi flexible si Jesus doon sa maaring mga, o oh, yung mga possibilities ng ministeryo na maari niyang uh, gawin. Mm. -hmm. Unang-una dito, yung mga uh, pagtuturo dito, di ba? Um, dito sa uh, sa Mark chapter 2 ano, banggitin natin sa isa po dito, um, sa perspective dito, yung binabanggit dito yung uh, Uh, mga miyembro ng pamilya ni Jesus, yung kanyang kapatid, yung kanyang nanay. May mga narating segments pa dito yung travel ni Jesus from one place to another hanggang sa namit niya yung tax collector. Ito yung mga ano yung mga narrative na binabanggit dito sa aklat na to ng chapter 2. Hanggang sa pumasok siya sa bahay ni Levi at pumunta si Jesus sa sa grain fields, pumunta siya sa sinagoga. So ibig sabihin, nagpapakita ito na hindi restricted yung ministry ni Jesus sa sinagoga, mm -hmm. hindi lamang nauuwi kasi may may common thinking tayo even sa Time natin ngayon Paso na parang pag nasa loob, four corners ka ng church you are doing ministry. May may iba naman ang concept na pag wala ka na sa church then parang hindi ka nagmi ministry Ito yung isang bagay na gustong depensa ni Jesus na yung ministeryo hindi lang siya na dapat nating tingnan or maging palagay sa ating isipan na nauuwi lang sa four corners ng sinagoga. Kundi inextend ni Jesus yung uh, yung flexibility niya ano na ano na yung na yung ministeryo pwedeng mapunta sa iba't ibang tao lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Una dito binanggit dito pastor ano um, uh, gusto, gusto ko rin banggitin dito na sa encounter ni Jesus na hindi lamang sinagoga kasi ito yung healing ng paralytic mm -hmm. hindi lamang po ito doon sa ano eh, um, sa, may, hindi lang siya nagpagaling sa sinagoga mm -hmm. maging yung healing nangyari outside ng um, uh, sinagog o kaya pansinin natin dito pastor ano um, dito sa may Mark chapter 2 1 to 12 tingnan natin tong tala na to pastor at ano ang nangyari po dito uh, regarding sa pagpapagaling ni Jesus nang siya'y magbalik sa Kapernaum pagkaraan ng ilang araw kumalat ang balita na siya ay nasa bahay. Maraming nagtipon, kaya't wala ng lugar kahit na may pintuan. At uh, kanyang ipinangaral sa kanila ang salita. May mga taong dumating na may dala sa kanya na eh, isang lalaking lumpuk mm -hmm. na buhat ng apat. Nang hindi nila ito mailapit sa kanya dahil sa karamihan ng tao, kanilang tinanggal ang bubungan sa tapat ng kanyang kinaruroonan. Nang kanilang mabutas iyon, ibinaba nila ang higaan kinahihigahan ng lumpo. Nang makita ni Jesus ang kanilang pananampalataya, sinabi niya sa lumpo, Anak, pinatatawad na ang iyong mga kasalanan. May ilan sa mga eskriba na nakaupo roon na nagtatanong sa kanilang mga puso, Bakit nagsasalita ng ganito ang taong ito? Siya'y lumalampas tangan. Sino ang makapagpapatawad ng mga kasalanan maliban sa Diyos? Hmm. Pagkapatid ni Jesus ang kanyang espiritu, na nagtatanong sila ng gayon sa kanilang mga sarili. Agad niyang sinabi sa kanila, Bakit nagtatanong kayo ng ganito sa iyong mga puso? Alin ba ang mas madali ang sabihin sa lumpo? Pinatatawad na ang iyong makasalanan o ang sabihin, Tumayo ka, damputin mo ang iyong higaan at lumakad ka? Ngunit upang malaman ninyo na ang anak ng tao ay may otoridad sa lupa na magpatawad ng mga kasalanan. Sinabi niya sa lumpo, Sinasabi ko sa iyo, tumayo ka, damputin mo ang iyong higaan at umuwi ka. Tumayo nga siya, agad na dinampot ang higaan at umalis sa harapan nilang lahat. Ano pat namang nga silang lahat at hati nila ang Diyos na nagsasabi, Kailan may hindi pa tayo nakakita ng ganito. Mm -hmm. So no. makita niyo po yung scenario no, pastor. Um mm -hmm. ito pumasok sa isang tahanan ano sinira yung bubungan kasi in, gustong maraming mga tao sa panahon niya na uh, tao dito na gustong gumaling. So dito sa tala na to, binaba uh, uh, ang, ang narrative na to ano Um gustong ipakita ni Jesus yung kanyang response sa tao na to sa common thinking ng mga religious leaders. Kasi gustong i-address dito, Pastor ni Jesus, na meron talagang problema sa thinking ng mga religious leaders sa kanilang pakikitungo sa mga tao. Kumaga sa time nila kapag ka, uh, nagkasakit ka o tulad nun, nung lumpo, may common thinking sila na curse yon Mm -hmm. na yun ay uh, may mga choices na ginawa at talagang sinumpa sila yung pamilya nila mm -hmm. so si Jesus ang gusto niya ipakita na tayo na mga nangunguna dapat tayong unang-una -una na mayroong habag may justice yung mm -hmm. mer mercy papakita natin sa mga tao pero dito sa tagpo na to parang kinwestyon ng mga leaders yung authority ni Jesus mm -hmm. na no, paano ka pa, uh, Paano ka nakakapagpatawad ng kasalanan? Anong authority mo? Kung maga sa kanila? Wala pa kaming nakitang tao na nagpapatawad ng kasalanan. And later we will see ano sa ibang discussion natin na dinedefend din ni Jesus yung kanyang um yung kanyang messianic authority. So dito ini-establish natin sa tala pastor ng healing a, a paralytic na gustong i-address ni Jesus dito na na ang mga tao sa time niya, meron din silang karapatan na mabago yung buhay nila meron din silang karapatan na dapat iabot sila, i-reach out sila na hindi dapat ipakita na hanggang dun lang yung sitwasyon nila. Kasi ang thinking nga ng leaders, hanggang dyan na lang sila. Marami pa tayong tala sa ibang mga gospel, ano, uh, maging sa tala ni Marcos. Iba't ibang mga senaryo na para bagang ang thinking ng mga leaders, wala nang pag-asa itong mga tao na to magbago na. Hmm. Kasi pag may sakit ka, isolated ka sa society. Eh. Hmm. Pag may sakit ka, yun nga parang curse ka. So si Jesus gusto niyang i-emphasize sa kanyang tagpo na lahat ng mga tao mayroong pag-asa na mabago. Lahat ng mga tao mayroong pag-asang gumaling sila. Na hindi lang nangyayari yung aktual na kagalingan sa sinagoga. Dinedepensahan ni Jesus saan ka mang lugar, bahay ka man, o nasaan ka man, lahat ng mga tao mayroong karapatang mabago ang buhay nila. Kaya balikan natin pastor yung mandate ni G, uh, na mandate ng ng ating Panginoon sa Mika sa is, uh, sa isang gang 8. Ano ang nais niya na panawagan to eh sa mga leaders eh. Hmm. Na anong dapat gawin nila pag may nakita tayong mga ganito mga tao sa paligid natin? Ano ang aking ilalapit sa harapan ng Panginoon at uh, sa harap ng Diyos sa kaitaasan? Lalapit ba ako sa harapan niya na may mga handog na sinusunog na may guyang isang taon ang gulang? Nalulugod ba ang Panginoon sa mga libu-libong tupa o sa mga sampung libong ilog ng langis? Ibibigay ko ba ang aking panganay dahil sa aking pagsuway? Ang bunga ng aking katawan dahil sa kasalanan ng aking kaluluwa? Ipinakita niya sa iyo o tao kung ano ang mabuti at ano ang itinakda ng Panginoon sa iyo, kundi ang gumawa na may katarungan at umibig sa kaawaan at lumakad na may kapakumbabaan na kasama ng iyong Diyos. Ayan, kita niyo po, Pastor, kahit anong daming hain natin, i-offer pero kung walang habag, hindi tayo lumalakad ng hmm. may kahabagan or justice sa mga taong nasa paligid natin. Bali wala po lahat ng ito. Kasi itong mga religious leaders sa time ni Jesus, obsessed sila sa kanilang pagdepensa sa tamang um, understanding sa Diyos, na, ninigle, na lose sight sila, Pastor, sa tunay na dapat na makita nila. Mm -hmm. sa paralitik, isang tagpo lang yun na, na lose sila na, oh, para na disregard yung pangangailangan ng tao na to. Iniisip nila na walang karapatan ang tao na to na dapat ang magsabi na, di ba dapat po, supposedly, pag leader ka, ikaw magtulok, sige, Jesus, baka may pagkakataong gumaling to. Uh -huh. Pero sila mismo, parang, parang gusto nilang ilayo yung tao sa dapat niyang maging status. Gumaga dito si Jesus. Gusto niyang i-present sa mga leaders dito na uh, ano ang tunay na kalagayan ng mga religious leaders. So hindi kaya pastor, nagiiwan din ito ng impression din sa atin, maging sa time natin na sa sobrang um, ano natin yung parang sa sobrang dedicated natin sa mga religious activities natin, formalism external. Hindi kaya Nauwi na tayo sa four corners ng, ng sinagog or church natin, na na natin yung mga taong nasa labas natin. na hindi na nare-represent sa atin yung paglakad ng may kahabagan, pagpapakumbaba. So isang tala ito, Pastor, sa aklat ani Marcos na to, na pinapakita niya na yung ministeryo, huwag kayong mauwi sa four corners lang hindi lahat ng ano ay dyan, pag ginawa nyo dyan, parang yun lang yung katanggap-tanggap. Ang gusto hmm. niya sa si Pakita na kahit nasaan ka, nasa labas ka man o nasa loob, gusto niya ipakita dito na as long as yan ay pagpapakita na may kahabagan sa kapwa natin, yan ay tinatanggap ng Panginoon. So last na text, Pastor, gusto kong masahin natin. Tinan natin dito yung uh, ano yung parang message or warning na dapat nating tinan. Kasi baka maaring tayo sa time natin, mauwi tayo sa same trap na sobrang religious natin pero in reality, hindi talaga natin na, na, natin nakikita yung tunay at nais ng Diyos sa buhay natin. Sa Santiago, Kapitulo 1, ang talata Talatay 27. Ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ay ito, mm -hmm. ang dalawin, ang mga ulila, at ang mga balo sa kanilang kahirapan. Mm -hmm. At, panatilihin ang sarili na hindi dungisan mm -hmm. ng sanlibutan. Ito yung tunay na religious na ano na binabanggit ng Panginoon na pansinin natin yung mga taong nasa paligid natin. Baka mamaya sobrang serve. Ang dami nating inaalay, ino sa loob ng ng church o sa loob ng simbahan. Pero pagdating sa mga tao na sa labas na nangangailangan, nagbibingi-bingihan tayo, hindi natin sila pinapansin. So ito ay malaking paalala sa atin na talagang huwag nating i-disregard yung mga tao na sa paligid natin. Huwag tayong mabuhay sa konsepto na okay, ito lang yung ministry. Dito lang sa four corners na to. Ito yung, yun ang gustong basagi na pananaw ni Jesus hmm, sa mga oh. religions. And another point pa, sir, bago ko tapusin itong aking discussion dito, baka meron kayong for mga additional ano. Dito sa pagtawag na lang. Um uh, dito sa May Marcos 213 ano uh, hanggang 22. Ito tagpo ito pastor ng nang pagtawag kay Levi ano oo, at uh, sa tax collector na to kasi may common thinking sila na pag tax collector ka sa kanila sa ibang scholar uh, merong commentary dito na parang unclean ka kasi mm -hmm. parang alam nila yung nature ng trabaho so dito parang no nakihalo si si uh, ang ating Panginoon iniisip ng mga tao madumi ka siya so parang mm -hmm. hindi tayo kasi ganun. Ma mahilig kasi tayo sa panlabas na pagtingin na, immediately nagja-judge tayo sa isang tao. Ang gustong sabihin ni Jesus dito na basagin yung konsepto na huwag nating titingnan sila na ganun as something na wala ng pagbabago. Kasi ang gusto ni Jesus lahat maabot niya. Ang gusto ni Jesus lahat magkaroon ng um, tawag, changes sa buhay nila. So I think isa ito sa bagay na nakita ko dito, Pastor, ano, na ang tunay na religion or religious leader ka, dapat pagpapakita na may kahabagan, lumakad ka na sa mga taong nasa labas, hindi lang sa four corners ng simbahan mm -hmm. na okay, dito lang yung mamahalin ko na mga kapatiran kasama ko. Kung mamahalin natin, wag nating i-disregard, huwag nating natin harangan yung mga tao na nagnanais na mabago yung buhay nila sa pamamagitan na makaranas ng pagpapatawad mula sa Panginoon. Mm -hmm. I think yun yung isang bagay na gusto kong i-share dito, Pastor. Yeah. Maraming salamat, uh, Pastor Joel. Ang unang punto, kaibigan, ay pinapakita sa atin ng Pastor Joel na si Jesus ang pinakaihemplo patungkol hmm. sa pagmiministeryo. Hmm. Kung ikaw may na sa loob ng kapilya, yun yung sinagoga o simbahan, o sa labas man ay patuloy na ang iyong pagmiministeryo sa kapamagitan ng kaawaan sa tao. Kahit anong sinasabi ng mga tao hmm. sa paligid mo, kahit ng mga, sina, mga parisyo at mga eskriba, kung ano-ano mga sinasabing mga panlalait o mga pang, pangsalitang mga hindi maganda kung question nila, yung ministeryo ni Jesus, patuloy na si Jesus ay nagpapakita ng kaawaan, kahabagan sa mga taong nangangailangan, ang mga may sakit, mga may gutom dyan, kung ano-ano mga, mga klaseng mga taong ito. Dahil ang pagpunta ni Jesus dito sa lupa ay upang iligtas ang bawat sa, sa atin. At ganun din naman ang bawat sa atin bilang mga mananampalatay sa Panginoon Diyos. Kagaya ng ating Panginoong Yesus mm -hmm. ay kung ano-ano mga sinasabi ng mga tao, basta tayo ay tumutulong, ang ating diwa, ang ating isip, ang ating motibo ay sa pagtulong ng mga tao. Kaya tamang reliyon mm -hmm. na pinapakita natin sa bawat tao. Kaya kaibigan, isang malaking hamon ito sa iyo na ang pagmiministerio ay kusa na may volunteerism kaawaan na pag-ibig sa bawat isang dahil iniibig natin ang ating Panginoong Isuso. Uh, pwede tayong magkaroon ng magandang ministeryo sa loob ng uh, iglesia o kaya sinago. Ganon din sa labas, mga kapatid. At uh, pupunta na tayo sa pangalawa. Ang pangalawa ay Jesus defends the Sabbath. Mm -hmm. Ang pangalawa dito ay papaliwanag sa atin ni eh Pastor Bong, kung ano ibig sabihin nito Pastor Bong. Yan. Oh. Kanina po maganda yung point uh, na binigay po sa atin ni uh, Pastor Joel. Mm -hmm. Alam nyo, ang nakita ko po doon ay, ang Panginoong Jesus, hindi siya namimili Correct. kung sino yung kanyang paglilingkuran. Mm -hmm. No Kung sino yung nakita niyang mm -hmm. nangangailangan, tinutulungan niya. Paglingin siya sa kabila, tinutulungan niya. Mm -hmm. Lahat ng mga tao na nakita po niya, mga kapatid, ah. na nalugmok sa pagkakasala, mm -hmm. ay tinutulungan niya. Kahit po yung mga pariseyo eh. Gusto niyang tulungan yun sila eh. Now, tayo po kaya mga kapatid, sa buhay natin, yung sa ating church, okay, uh, pinipili po ba natin yung tinutulungan Ay, natin? Ito. Ah, ito, tutulungan ko to kasi mabait sa akin to. Mm. Ah, ito, hindi ko tutulungan kasi hindi, hindi May mabait bi -bi sa akin. pinipili -bi -bi no? Sa akin ito. <laughs> Tapos sa ating uh, mga kapitbahay, tinutulungan natin yung mga mababait. Pero yung mga hindi mababait, hindi natin tinutulungan. Ganun po ba? No? Pero ang ating Panginoon mga kapatid, magandang ehemplo sa bawat isa sa atin na hindi siya namimili ng tutulungan. Dahil ano, yung puso po niya puno-puno ng pag-ibig. At kung tayo rin ay ganun, puno rin po tayo ng pag-ibig, hindi po natin tit titing-titingnan yung tao kung kailangan natin bang tulungan o hindi, kundi titingnan natin sila na lahat po sila nangangailangan nang tulong. Now dito po sa ating pong lesson, mga controversy, no? Yeah. Uh, nandito yung mga Pariseyo. Sila po ay uh, naka parang sila ay naka-establish na sila eh. Kumbaga nakatayo na sila sa bato. At ito mm. ang ating Panginoon dumadating, no? Dumadating. At uh, parang oy, parang dumadami yung followers nito ah. Mm. Parang uh, maaalis tayo dito sa ating pagkakatayo. Kaya mm. Ang ginawa po nila mga kapatid ay ina-accuse nila ang ating Panginoon na uh, maraming mga bagay, mga laws na siya po ay of was doon sa kanya mga utos katulad ng isa sa mga tanong kanina ay kan, ano ano sino ang nagbigay ng power mm -hmm. sa iyo sino ang nagbigay ng authority mm -hmm. sa iyo no mm -hmm. kaya nga no nga ating Panginoon mga kapatid ay kasama niya yung mga disipulo sila po ay naglalakad doon sa sa uh, wheat, wheat field. At nagutom yung mga disipulo. No, mabasa po natin ito dun sa Mark 2, 23 and 24 na ito po sila ay nag unti-unti since gutom sila nagbukas sila ng wheat at kinain nila yon no at ang sabi ng mga mga uh, Pharisees po ay eto ay uh, breaking the the tradition sige nga po uh, pastor paki-basa mo nga yung mark 2:2 23 and 24 ano ba yung sinabi no sinabi ng mga pariseo doon nang isang sabath, nagdaraan siya sa mga bukirin ng trigo at samantalang sila'y nagdaraan, ang kanyang mga alagad ay nagsimulang pumitas ng mga uhay. Sinabi sa kanya ng mga parisyo, Tingnan mo, bakit nila ginagawa ang hindi ipinapahintulot sa araw ng sabath? Yan. So yan po mga kapatid no, uh, imagine nyo sila po 'yung naglalakad araw ng Sabado, kumbaga parang uh, meron silang team uh, team building <laughs> pupuntaan oh. sila or something. Tapos nagutom at eto uh, uh, ito po ay isa sa mga sinasabi ng mga pariseyo na hindi dapat gawin. No, noong unang panahon po mga kapatid, do kung titingnan nyo 'yung mga sulat doon, meron silang 39 forms of labor yung melachot na tila tawag. Ito po yung forbidden. Hindi po dapat gawin ng mga Hudyo uh, sa araw ng Sabado. No. Ito po ay 39, no. Marami po yung listahan parang. siguro. Kung titingnan niyo kailangan sa uluhin ninyo noong unang panahon na uh, ito hindi mo pwedeng gawin, hindi mo. Ang pinakauna po dito ay yung sowing, no. Bawal po magtanim hindi ka pwedeng magtanim ng, uh, ng uh, sa araw ng sabado mm -hmm. hindi ka pwedeng magtanim ng seed no ito yung uh, magtanim ay di biro maghapo mga ganoon hindi ka pwedeng mm. na ikaw ay yuyo ko ikaw ay mag magtatanim so hindi ka rin pwede ito po uh, pangalawa pag aararo no hindi syempre yun na rin yung pagtatanim pag aararo syempre ito ay trabaho hindi ka rin pwedeng mag-ani Ibig sabihin po mga kapatid, kung uh, yung iyong mga tinanim ay kailangan ng anihin, either Friday mo gagawin or ipagpapabukas mo ng linggo. No? Mm -hmm. Hindi mo pwedeng gawin ng, ng Sabado. So, kung titina po natin, ito ay nilagay po nitong mga pariseyo na matagal na matagal ng panahon para hindi ho nila madesecrate yung Sabat. Hmm. No, napakaganda naman po mga kapatid sana ng yung kanilang motibo, no? Na para hindi ka na uh, gumawa ng araw ng Sabado dahil remember the Sabbath day to keep it holy, yan po yung nakalagay sa sa Ten commandments, walang labor. Kaya nga naglagay sila ay ah, ito, reaping is a labor. Yung pagtatanim is a labor. Yung pagbind ng sheep, sa inipon mo na, tinali mo, ito ay ay labor. 'yung paggigiik, mga kapatid ay kasama rin doon. Isa ito sa mga labor, no? Yung uh, pagpapatapon, no, ay uh, labor po ito. Marami pa po, yung grinding, no, yung pa yung pagpagmamasa. Oh, tingnan niyo, pagmamasa, bawal pala magmasa mga kapatid. Lalo lalo na magluto sa horno, no, bawal din po 'yan, no, pag paggugupit ng lana, mm -hmm. oh, bawal din 'yan. Paghuhugas ng mga lana, yung mga wool, no ship, 'no? Bawal po 'yan gawin. At uh, pagpapalo ng lana, pagpagtitina, pagpapaikot ng mga dapat paikutin, paghahabi. At dahil po nito, 39 po ito na sinaulo ng mga Hudyo noong unang panahon. Para ito ay inilagay nila sa palibot ng araw ng Sabado para yung sinasabi nilang thou shalt not work or desecrate the Sabbath ay hindi na po nila magawa. Unfortunately po mga kapatid, mas nakatoon sila doon sa mga bawal gawin kaysa yung magandang gawin ng araw ng Sabado. Okay? Mas focus po sila doon sa hindi mo dapat gawin kaysa doon sa ginagawa mo ito na may pag-ibig, pagmamahal sa ating Panginoon, pagdilingkod sa ating Panginoon, at patuloy sa pagsamba sa ating Panginoon. Kaya nga yung mga parisis noon, mga kapatid, nandun sila, nakatayo sila na ganyan. No? Para silang mga guards. Pop! <laughs> Oy, ginawa mo to ops, bawal pulis. to. O oh. ah, mga pulis. pulis, no? Na sa halip na ikaw ay pumunta sa sa sinagog para ikaw ay sumamba, pumuri sa ating Panginoon. Ikaw ngayon ay parang napipilit na ka sa iyong pagsamba dahil sa iniisip mo, teka, mm -hmm. nakatingin sa akin yung mm -hmm. guard. <laughs> nakatingin sa akin yung pariseo. Meron mm -hmm. ba akong nagawang mali, no? Mm -hmm. Ganyan po, no? Sa church po natin, usually mm -hmm. parang ganun din ang nangyayari, no? nasa halip na tayo ay pumunta doon para sumamba yung mga nasa paligid po natin nakatingin sila kung tayo ay ano ba yung suot nito ah ito ba mm. ay <laughs> ganoon na lang yari ano ba yung sinasabi nito ay ito mga naka cellphone lagi although mm. hindi naman talaga dinidiscourage naman sa po sana natin pagdating ng araw ng sabado ay focus tayo sa pagsamba ay wag naman po sana mga kapatid na parang yun na lang ang gagawin natin ng araw ng sabado Metro tayong mga tayo ay binigyan ng responsibilidad hindi para uh, maging pulis doon sa mga tao kundi i-encourage po sila na sila po ay sumamba sa ating Panginoon no kaya yan po ang nangyari mga kapatid nung panahon na yon yung 39 Melachot na tinatawag po natin na uh, doon sa mga Hudyo ng mga bawal doon sila nag-focus hindi po sila nag-focus doon sa pagsamba ata paglaluwalhati ng salita ng ating Panginoon. At ang problema po dito mga kapatid, no, talagang inano ang ating Panginoon dito, no, tinuligsa nila. Ang focus nila ay para pa walang bisa yung mga sinasabi ng ating Panginoon. Sinasabi nila, nah, wala wala kang wala kang bisa. You don't have the authority, no. Pero alam niyo po mga kapatid, nando ng banal na espiritu. Talagang kumikilos sa mga nakikinig pag ikaw ay titigasan mo talaga yung puso mo, eh, wala talagang mangyayari sa'yo. Pero kapag ikaw ay bukas sa udyok ng na spirito, ay ikaw ay mababago. Now, ano yung naging explanation ng na ating Panginoon dito nung sinabi ng mga tao, ano bang ginagawa ng mga, mga disipulo mo? Uh, dinedesecrate nila ang sabat sa magitan ng pagkain no? ng mga trigo. No, no kung babasahin po natin doon sa got ng ating Panginoon, nag-focus siya doon sa ginawa ni David. No, basahin nga po natin pastor, yung 1 Samuel uh, 21, 21:1 to 6. Ito po yung naging sagot ng ating Panginoon mga kapatid. Nang magkagayoy pumunta si David sa Nob kay Ahimelech na pari, nanginginig na sinalubong ni Ahimelech si David at uh, itinanong sa kanya, Bakit ka nag-iisa at wala kang kasama? At sinabi na David kay Himelek na pari, inatasan ako ng hari ng isang bagay at sinabi sa akin, huwag ipaalam sa sino man ang bagay na aking isinusugo sa iyo at ang aking ibinilin sa iyo. Mayroon akong pakikipagtagpo sa mga kabataang lalaki na gayot, gayong dako. Ngayon, anong mayroon ka sa iyong kamay? Bigyan mo ako ng limang tinapay at anumang mayroon dito. At sumagot ang pari kay David. Wala akong karaniwang tinapay dito. Ngunit mayroong banal na tinapay. Malibang inilayo ng mga kabataang lalaki ang kanilang sarili sa mga babae. Sumagot si David sa pari. Sa katotohanan, ang mga babae ay laging inilalayo sa amin kapag mayroon kaming lakad. Ang mga sisidlan ng mga kabataan ay banal. Bagaman isang Karaniwang paglalakbay, gaano pa kaya kabanal ngayon ang kanilang mga sisidlan? Kaya't binigyan siya ng pari ng banal na tinapay. Walang tinapay roon maliban sa tinapay na handog na kinuha sa harap ng Panginoon mm -hmm. na papalitan ng mainit na tinapay sa araw na iyon ay kunin. Yan po mga kapatid, no? ito yung naging sagot ng ating Panginoon. Yung nangyari doon kay David na yung mga kasama niya, sila po ay nagutom no? Para, uh, uh, dahil sila po ay galing sa paglalakbay. Now, uh, merong mga portion po dito katulad nung dalawa yung sinabi nung pare na kailangan ng kakain dito ay uh, malinis. No? Mm. Malinis dapat. At ang kakain dito ay hindi na ilapit sa babae kung kumbaga hindi po no. nakasiping no. no sa babae. Now sinabi naman ni David na mas higit pa itong mga sundalo na ito dahil no. sa sila ay malinis sila ay no. handa at hindi sila ganoon talaga ang ginagawa nila kapag sila po ay may paglalakbay o paglalaban hindi ho talaga sila subisiping doon sa kanila pong mga asawa. No. Now ang point po dito mga kapatid is that sa ikabubuti ng mga tao ay gagawin mo, maari mo itong gawin. Yun ang sinasabi ng ating Panginoon. Katulad nung sinabi niya siya po ay nagpagaling ng mga may sakit, ginawa niya ito ng araw ng Sabat, ito ay para sa ikabubuti, mga kapatid, hmm. ng mga tao. Kaya nga, nagjustify justify yung pagkain ni ng mga kasama ni David at ni David nung uh, shoe bread, ang ating hmm. Panginoon, pati na rin yung kanilang mga disipulo, ay nagjustify din po yung pagkain nila nung trigo. Dahil ito po ay importante at ito ay kailangan. Now, sinasabi pa rin ng ating Panginoon na tayo po ay dapat gumawa, mag-focus sa araw ng Sabado na ito po ay gumawa tayo para sa benefit po ng humanity. Okay? Yung charges po ng mga mga pariseyo po mga kapatid ay uh kinounter ng ating Panginoon dahil ang focus ng mga pariseo ay para ibagsak ang ating Panginoon. Hmm. Pero ang ating ang focus ng ating Panginoon ay para iligtas. Pinakita na ating Panginoon yung contrast po dito, yung doing good or doing harm. Okay? Hmm. Sa ating pong iglesia, tayo po ba ay gumagawa para sa ikabubuti ng mga tao or sa ika ikababagsak ng mga tao. Yung sasabihin po ba natin ay makapagpapalapit sa kanila sa ating Panginoon o yung sasabihin natin sa kanila ay makapagbabagsak na kanila pong ng pananampalataya. Oh. Ang focus po ba natin mga kapatid sa araw ng Sabado ay para magligtas o para pumatay. Nandito yung ano eh, nandito yung contrast mga kapatid eh. Ang ating Panginoon nandun siya araw ng Sabado para magligtas. Pero yung mga preseyo, nandun po sila para pumatay. Pumatay physically and spiritually ng mga tao. So, ang, ang sinasagot po natin na question dito, mga kapagin, sa ating pong buhay, are we doing good or saving life during Sabbath? So, ang, ang iniisip po natin, mga kapatid, sa, sa tema na ito, noong ang ating Panginoon ay kanyang pinagtanggol ang araw ng Sabado. Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. At tayo rin mga kapatid, no? Jesus is the Lord of the Sabbath. If he is the Lord, he focuses on saving humanity. Amen. Mm -hmm. Tayo rin po mga kapatid, na tayo ay iniligtas ng ating Panginoon. Let's focus on saving humanity as mm -hmm. well. Maraming salamat na nakita natin na ang Panginoong Jesus ay dinipensahan niya kung ano ang dapat gawin ng mga bubuting bagay sa araw ng Sabat. Uh, unang lang nakwento natin kanina na doon sa uh, simbahan o kaya sa sinagoga, may, may sakit doon. Mm -hmm. so, eh bawal sa kanila, sa mga parisiyo. Hindi pwedeng gumamot. Mm -hmm. E eh, ginamot ni Panginoong Jesus. Mm -hmm. Ngayon, inakusahan ngayon si Jesus. Ano? Al-alin ang susundan mo ngayon, yung taong nag-aakusa kay Jesus o si Jesus mismo. Mm -hmm. Kaya malaking bagay ito, kapatid. Kung sundin mo yung mga paresiwa na nag-aakusa kay Jesus na kanyang nilabag ang araw ng Sabat, eh di ka. Pero kung sundan mo si Jesus na gumawa na mabuti sa araw ng Sabat, na nagpagaling, kaya sa hospital natin ay nagpapagaling tayo. O pwede naman tayo magpagaling. Pupunta mm -hmm. tayo sa mga lugar, sa mga community natin, sa sa mga pagbibisita natin sa araw ng sabat, kung may mga sakit, puntahan natin yan at uh, ipapanalangin natin. Gumawa ng ministeryo, tama yung sabi ni Pastor. Mabuting-mabuti yan. Pag-araw ng sabat, ay gumawa tayo ng mabubuting bagay sa ikalalago at uh, ikaliligtas ng mga tao. At uh, iba naman yung paggawa ng sabat na sarili mo, na buhay mo. Iba yon. Pupunta ka saan sa mall, mamamasyal-pasyal ka lang diyan kung ano-ano mga ginagawa mo, ay masama yon Hindi maganda yon Kundi, ang araw ng sabat ay paggawa ng mabuti para sa kapwa, ikaliligtas ng mga tao. Kagaya ng ating Panginoong Yesus. Malaking bagay ito na ihemplo si Yesus sa paggawa ng araw ng sabat. At huwag paniwalaan ang mga umaakusa sa Kanya na gumawa ng mga, kung napakaraming, sinabi ng na pastor hmm. kanina, napakaraming mga kautusan. Uh, ng araw ng Sabat na hindi dapat yon At dinipensahan ni Jesus kung ano ang dapat natin gawin sa araw ng Sabat. Ano, Pastor? Kaya, Kaya Pastor, ano eh, mm. um, mabuti ang maging religious person. Mm -hmm. Pero dapat maging sensitive tayo sa, ano sa nangyayari sa paligid natin. Kasi mm. -hmm. dinidepensahan natin, sobrang passionate tayo, zealous tayo sa pag-keep ng Sabbath, mm. -hmm. Na pala natin yung real intention. Ito yung dinipensahan ni Jesus eh hindi dinidepensahan ni Jesus yung common thinking ng mga religious leaders na dapat ganito. Kasi sa sobrang nagset sila ng parameter, nakalimutan yung diwa. Anong binasa natin mm -hmm. sa mga ika kanina na? Wala nang justice. Mm -hmm. Wala nang mercy sa mga tao nasa paligid. Can you imagine? Sobrang religious ka. Tapos sobrang um, pinapahiya mo yung mga tao mm -hmm. sa paligid mo. Mm -hmm. Ano yan, Pastor? Lesson din yan sa atin. No? Days, na, naalala ko one time, Pastor, kasi pag pinag-usapan kasi natin sobrang uh, yung Sabbath, marami mga event kapatiran natin na mm -hmm. ah, as much as they try their best na i talaga yung Sabbath, minsan nagiging legalism tayo. Oh. Sabi mo mm nga, -hmm. Pastor, oh. kagaya ng mga pariseyo, may mga time na nagiging judgmental tayo oh. without mm -hmm. thinking kung ano talaga mga underlying issue, bakit ginawa ng tao yon. Mm -hmm. One time, Pastor, may lumapit sa akin na ah. umiiyak yung tao. Sabi niya, um may nakasalubong siya na parang isang tao or kapatiran doon sa bilihan. Mm -hmm. Kasi common sa atin, pastor yung pagbili. And <laughs> oh. eh, nabibumili siya. Tapos sabi sa kanya nung ano, bakit ka sa daming ano time, mm -hmm. bakit ka bumili sa isang fad, fast food? Mm -hmm. uh, bakit ka bumili? Di ba bawal yan? Huwag oh. kang bibili. Oh. So parang nasaktan yung isang tao. <laughs> Hindi siya nakapag-explain kasi mm -hmm. na-judge na siya. Oh. Mm -hmm. Alam niyo, sabi niya sa akin, kaya ako nandun sa fast food na yun kasi may humingi sa akin, ayaw kong bigyan ng pera. Nagugutom oh. daw siya. So, instead na ibigay ko pera, bumili na lang ako. Kasi galing oh. akong church eh. Oh. Nakakain ako sa potluck. Oh. Bumili ako doon. So, para mabigyan siya ng pagkain. Oh. Pero na-judge agad ako. Kasi ang thinking niya, makatulong. Kasi wala naman po siyang bitbit -bit na pagkain. So, may danger sa side na yun natin ng mga mana ng na hindi kaya na no, overemphasize natin yung Real intention mm -hmm. ng Sabado na instead na makatulong tayo sa iba, nagiging stumbling block oh, tayo mm -hmm. sa dapat nakakatulong tayo mm -hmm. sa mga tao. So siguro iwasan natin yung mm -hmm. maging judgmental instead of thinking na ano yung nangyari, mm -hmm. magtanong tayo at isipin natin bakit ba siya bumili, ano yun, gawain niya na ba. Siguro kung gawain oh, mo talaga yung pastor, may, may problema. Pero kung nakapunta ka doon sa part na yun, mm. nakatulong ka, yun yung dinidepensahan ni Jesus. Eh. Mm -hmm. Di ba, pag binasa natin, even yung Matthew 12, kung nahulog ba, or yung tupa ng ano, di mm -hmm. mo ba kukunin? Dahil sa iniisip mong bawal sabado, bawal pagawa, eh may nangangailangan, oh, okay. may nasagasaan, mm -hmm. may natumba, hindi mo hindi ka ba gagawa ng mabuti or mercy para sa taong mm -hmm. yon So lesson din ito sa ating lahat na Limitahan po natin yung pagiging legalismo natin. Uh, okay. Karamihan talaga, pastor ako, ito based lang po sa akin, hindi ko ginigenerize gene sa akin lang po ito. Karamihan sa mga tao may ganyong thinking na seemingly, hindi po sila masaya sa personal life nila kasi mm -hmm. nagbabantay na sila ng buhay ng iba. Ito yung problem ng mga pariseyo. Eh. Uh -huh. Nagbabantay na sila, hindi nila binabantayan kung anong pangangailangan nun mm -hmm. na sa paligid nila. Ang hirap nun, pastor. Ang hirap dipensahan ng buhay na binabantayan yung buhay ng iba. Instead na nakafocus tayo kay Jesus, uh -huh. nakafocus tayo sa buhay ng iba. Mm. Yung sa ano eh yung sa Good Samaritan di ba nakita natin doon mm. na yung, bakit kaya ang ginamit doon ay priest at saka Levite. Mm. Hindi ginamit doon oh. na mm. ibang tao, ibang tao, na, tao oh. parec, no. Ang pinapakita po dito minsan uh, hindi po passport ng pagiging religious Yan. person natin parec. para sabihin na uh, oy exempted ako diyan. Mm -hmm. Kailangan no. talaga kahit eh, nandoon ka iko pastor mm -hmm. o elder mm -hmm. kailangan din nandoon yung spirit mo ng pagtulong ng nung ginagawa natin mm. paginoon. So, isa sa mga point na binabanggit dito is yung motibo ng mm. pagtulong, mm -hmm. ng pagmamahal doon sa kapwa natin. Uh, kaya ang ating Panginoong Hesus talaga ang siya ang ehemplo natin Amen. pagdating ng araw ng Sabat. Pero kapatid, magkaiba yung araw ng Sabat at saka si Hesus. Mm. Si Jesus, oo, ang hmm. Panginoon Panginos. ng Sabat. Hmm. Pero hindi sabihin na pag uh, nasa Panginoon ka na, hindi ka na magsabat. Hmm. Hmm. Ay magkaiba yun. Hmm. Uh, ugali ni ang ating Panginoong Yesus sa araw ng Sabat, ay pupunta sa sinagoga upang ma ma magbasa. Hmm. Pag magbasa ng salita, magbibigay ng pagsambayan. Hmm. Yan ay kanyang ugali na kanyang uh, uh, ginagawa pag araw ng Sabat. Hmm. Sapagkat tayo, ay susunod sa Panginoong Hesus sa araw ng Sabat ay ating iingatan ito at alalahanin na isang pagsamba at banal para sa Panginoong Diyos magkaibayan kapatid hindi big sabihin na naka Kristo ka na hindi ka na magsasabat, hindi ka na pupunta sa kapilya hindi kundi magkaiba ito na ibinigay sa atin para tayo ay sasamba sa kanya ituon natin ang ating isipan sa Panginoong Diyos sa araw ng Sabat na yan kaya Pupunta na tayo sa pangatlo. Ang una ay defense ministry, yung outside pinakita ng Panginoong Jesus na siya ay, ang ministeryo niya ay sa labas at sa loob ng kapilya o kaya simbahan. Ang pangalawa dito ay dinepensah ni Jesus ng araw ng sabat ay siya ang dapat masunod hindi yung mga nag-ausa sa kanya. Ang pangatlo naman dito ay Dinipensahan ni Jesus ang kanyang messianic authority yung pangatlo. Ipapaliwanag mm. atin ni Pastor Joel. Pastor Joel. Dito na ngayon papasok Pastor kasi mapapansin natin oh, no? pa ko lang ito since limited yung time natin. Mm. Si Mark kasi among the gospel writer, si Mark gumagamit ng tinatawag na sandwich stories. Yan. Oh. Tinatawag yan na interpolation. Yeah. Um, kumbaga parang mag-i-introduce mag siya ng story, hindi matatapos. Mm. So pagkatapos niya isang story, magpa hindi pa tapos yung story, magpapasok na naman siya ng isang story, tatapusin niya yung story, tapos yung pangatlo babalikan niya yung isa. Oh. So sa mga ano tinatawag yan na epistict structure. Hmm. Uh, Kaya sa mga pag-uulit para hmm. i-emphasize yung point ng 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 author. Oh. So dito ini emphasize si Jesus. Isa dito kung bakit may sandwich story kasi merong Uh, problem yung mga leaders in terms sa kanilang understanding sa nature talaga ng work ni Jesus. Iniisip kasi nila si Jesus kalaban. Iniisip hmm. nila si Jesus, syempre oh. sa kanilang kawan. May common thinking sila like sa Mark chapter 2 verse 7 na only God can forgive sins. Since si Jesus, iniintroduce niya yung sarili niya as someone who can forgive sin. So, parang laban sa kanila. Oh, sino ba 'to? Sino ka ba? Bakit nagpapatawad ka ng kasalanan? Mm -hmm. So dito pumasok pastor yung story ng yung story ng sa family ni Jesus, yung story ng claim ng ng, ng mga scribes no na mm -hmm. inaano nila si Jesus na hindi hindi sa Jesus yung power mo, oh. kundi sa demonyo yung kapangyarihan mo. Basahin siguro natin 'to pastor sa Mark Marcos Kapitulo 3, ang talata ay 28 hanggang 30. Katotohan ang sinasabi ko sa inyo na patatawarin ang lahat ng mga kasalanan ng anak ng mga tao at anumang paglapastangan na kanilang sabihin. Ngunit sino mang magsalita ng paglapastangan laban sa Espiritu Santo ay walang kapatawaran magpakailanman kundi, nagkakasala ng isang kasalanang walang hanggan. So, pagbanggit ni Jesus ng statement na yun, nagulat yung kasi ang thinking ng mga religious leaders, sa demonyo siya. So, sabi ni ng mga ano, how can Satan cast out Satan? Mm hmm. Kumaga, para may, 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 problem sa ganun ko na, nagpapalayas ka ng demonyo. Eh, ikaw nga, demonyo. Di ba? Parang hindi. Grabe napaka-harsh ng mga, ng mga oh. binibitaw ng mga Pharisees. So, in fact, na religious leaders sila. Tsaka, ang take note po, mga kapatid at mga kaibigan, na very apparent na, kitang-kita na yung ebidensya na si Jesus nagpapagaling ng may sakit. Yung mga lumpo na papalakad niya. Di ba? Parang tinan niyo yung yung, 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 logic dito na, kung yun nga niya, kaya niyang gawin na hindi nila nakita sa talambuhay nila na meron nagpagaling, nagpalakad, bumuhay na mga patay, nakita nila yon. How much hmm. more na ito, hindi nila paniwalaan na si Jesus ay nagpapatawad ng mga kasalanan. Parang dito inaano na absurd yung kanilang thinking dito na hindi nila mapaniwalaan. Eh, ikaw nagpapatawad ka ng kasalanan. Kung mag dito nakita ko, Pastor, ano, hindi talaga na-experience ng mga leaders na to. Dinidepensahan nila yung tungkol sa Diyos. Pero hindi nila nakita kung paano mabago yung buhay na hindi nila na-encounter talaga. I think, Pastor, ha, possible mm -hmm. yun. Maaring for so many years, leader tayo, hindi natin ano, pero maaring may part sa life natin na hindi talaga natin na-encounter si Jesus. Mm -hmm. Kasi ito sila, nasa harapan na po nila eh. Pero hindi nila na-realize. Hindi kaya nasa harap lang talaga natin ang Panginoon, pero hindi natin na-realize yung kanyang work talaga sa Um, life natin. At dito naman in terms sa ano no, kasi naka-insert din dito pastor, hindi lamang nagquestion nag-question yung yung sa mga scribes ano, maging yung imagine mo even your own family pastor. Meron ding problem dito. Siguro pastor basahin natin sa verse 31 to 35. Dumating ang kanyang ina at ang kanyang mga kapatid na lalaki at nakatayo sila sa labas. Nagpasugo sa kanya at siya ay tinawag. Nakaupo ang maraming tao sa palibot niya at sinabi nila sa kanya nasa labas ang iyong ina at ang iyong mga kapatid at hinahanap ka. Sumagot siya sa kanila, sino ang aking ina at aking mga kapatid? Tinignan niya ang mga nakaupo sa paligid niya at sinabi, narito ang aking ina at ang aking mga kapatid. Sabagat sino mang gumaganap ng kalooban ng Diyos na siyang aking kapatid na lalaki, mm -hmm. kapatid na babae at ina. Wag wag po nating ano ah ibahin yung interpretation natin kasi minsan kasi may bumabasa ng Bible, nalaman yung encounter ni Jesus sa kanan, tinawag niya na mother lang yung kanyang ano a woman. Parang inisip tuloy ng mga bumabasa, oh walang galang si Jesus ah. Mm -hmm. So ganun din sa scenario na to, hindi ibig sabihin na parang dinisregard sila ni Jesus, wala nang galang si Jesus. Pinapakita dito ni Jesus, igustong eh, emphasize si Jesus na yung kanyang tunay na pamilya ay yung mga sumusunod sa kalooban ng Diyos. Gusto niya oh, i-emphasize na talagang kung ikaw masunurin ka sa kalooban ng Diyos, i-recognize mo lahat ng mga taong nasa paligid mo. I-recognize nila hmm. yung authority. Kasi dito dinidepensa ni Jesus yung messianic authority niya. Eh. Hmm. Gusto niya i-establish talaga na siya yung Kristo, hmm. nagpapatawad ng kasalanan. Gusto niya i-establish na siya lamang ang ang dito sa lupa, anak ng Diyos, divine one, na merong authority na magpatawad sa kanila mga kasalanan. Kung maga ito, sinisiksik na ni Jesus yung sarili niya. <laughs> Paniwalaan ninyo ako. Ito yung uh, buhay ko na sa pamamagitan ko magkakaroon kayo ng buhay. Kaya ang sabi dito ni Robert H. Stain ano, um, sa, of, sa major controversy ng narrative ni Jesus, uh, what disturbed the scribes was not only that Jesus forgave sins, but He did so in the power and authority of His name. Therefore, this action was described by the scribes as blasphemous presumption in a context in which God alone was seen as being able to forgive sin. So, anong lesson ano uh, sa last na gusto kong banggitin na statement mm. dito? Anong lesson na pwede nating uh, makuha dito sa ano na to? Kumaga, ito mga kapatid, ano, sa mga nangyayari sa life natin, lahat kung available na, ipinakita na ng Diyos sa atin yung mga posibilidad na nagpapakilala siya. Huwag natin i-reject, Pastor. Kasi hmm. ito, nire-reject nila eh. Kung kiniklaim natin na si Jesus nagpapatawad ng kasalanan natin, i-claim natin, huwag natin pagdudahan. Yeah. Yeah. Yan ang nakikita ko, Pastor, dahilan na, hindi natin paglapit sa Diyos. Eh. Iniisip nila, makasalanan ako, hindi mo na ako papasok sa simbahan kasi makasalanan ako. Hmm. Tsaka, eh kailan mangyayari yun? Hmm. Mga kapatid, hanggat walang Kristo o Diyos sa buhay natin, hindi talaga tayo mababago. Oh. Mahaharangan ng ating mga maling pananaw yung ating paglapit sa Diyos. I think ito yung opportunity sana ng religious leaders. eh, hmm. Makalapit sila sa Diyos. Tama. Pero hinadlangan nila ng paniniwala nila, sino ka ba? So I think, ang lesson nakita ko dito, Huwag nating pagdudahan yung kapangyarihan ni Jesus sa buhay natin. Mm -hmm. Paniwalaan natin siya. Nagpapatawad ng kasalanan, nagbabago ng buhay. Ilapit natin yung buhay natin sa Kanya at huwag nating bigyang hadlang yung maaring mga magawa ni Jesus sa buhay natin. Amen. Maraming salamat, Pastor. Napakalaga nito na ang pangatlong ipinapakita sa atin na si Jesus ay siya ang Mesias na tumawag sa mga disipulo, mga alagad, at sumingit dito yung kanyang kapangyarihan na pwedeng magpatawad, paniwalaan natin si Jesus na siya ang magpapatawad ng ating mga kasalanan at patuloy na ang ating mga pamilya, sinama dito, mm -hmm. na kasamang tinatawag niya upang maging kanyang mga alagad mm -hmm. at magkaroon ng pag-asa ng kaligtasan. Kaya kaibigan, napaganda ang ating leksyon na tatlong punto na ito ay sana'y magbibigay sa iyo ng kapanatagan, pag-asa ng patuloy na manatiling nagtitiwala sa ating Panginoong Diyos at pag-asa ng kaligtasan. Uh, sa ating pagtatapos ay makakarinig po tayo ng isang awitin. Pagkatapos nito ay bigay natin ang panalangin kay Pastor Bong sa panghuling panalangin natin. Sagot sa aking mga tanong Isip ko'y litot gulong-bulo Di ko malaman kung paano Tayo po'y manalangin. Kami po'y nagpapasalamat, Panginoon, sa magandang halimbawa na inyong binigay sa bawat sa amin kung paano kami makikitungo sa aming pong kapwa. Panginoon, sa inyo nanggagaling ang pag-iibig na ito. Kaya naman, sa panahon na ito, aming pong hinihiling na kami ay inyong buhusan ng inyong pag-ibig mm. upang anuman ang inyong mga nagawa noon, ang pag-ibig na ipinamalas nyo sa mga tao noon, ay ganun din ang aming maipamalas na pag-ibig ngayon. Papuret pa sa pasasalamat ang siyang aming binabalik na sa inyo ngayon sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Kaibigan, maraming salamat sa patuloy mong pagsusubaybay sa programang ito, Oras ng Pag-aaral, sapagkat mahal ka ng Diyos, kagaya ng pagmamahal namin sa iyo.